guys, yung spot natin ngayon, dito tayo namimingwit sa ano. Ayan o, tignan nyo, sobrang lakas o. Ayan o, grabe o. Buti na lang, tapos na ang anihan dito. Diyan, buti na lang tapos na anihan o. Kung hindi pa tapos ang anihan sana dito, kawawa yung mga magsasaka natin. Ayan. Nandito ako magukay. Dito sana ako magukay kaso nalunod yung tubig. Dito tayo magukay. So yun, stay tuned. Sana makakuha tayo ngayong araw. Dito tayo. Ayun. Dito naman tayo sa ano, silong ng ano, triplex. Ayan, sana mayroon dito. Tingnan natin dun guys. Dito. Oh, magandang spot. Ayan. Tayo yan. Panik na hito. Yun o. Ayan. Kason. Guys, ingat kayo dito. Delikado itong ano. Ilan na. Pakawalan ba natin? Pakawalan muna natin kasi maliit masyado. May mga kasama. Kunin natin yung tito niya o kaya yung ano niya, tita. Mas magandang naman. One hour later. Banlitan na yan. Musang. Dati kami ng talon na yan. Champa pa yun. Sa nakal. Dukol. Mas malaki pa sa kamay ko. The next day. Yun, what's up guys? Yun, kamusta kayong lahat? Magandang araw. Ang gandang sinat ng araw ngayon. Kakatapos ng malakas na ulan. So yun, gagawin natin ngayon, mamimiwas tayo. On the way na tayo dun sa pamimiwasan natin. Samahan nyo ako sa adventure ko ngayong araw. Sana may makuha tayo para may pang ulam. So guys, ito. Ayan, on the way natin. On the way tayo. Ano natin, baka may isda to. So dito kahapon, pagpasensyahan nyo na pala sa yung background natin, sounds. Dito kahapon doon, ganda ron. May nahuli silang laking karpa. Dito lang sa palayan. Dito tayo mamimiwas. Oo. May mahuli tayo. Yun ganda. Yun, dyan. Yan. Yan mamimiwas na. So yun. Yan, stay tuned. Sana may mahuli tayo ngayong araw. Kung mga di pa nakapag-subscribe, syempre subscribe nyo na yan para lagi ka updated sa vlog natin sa mga susunod pang vlog. Yun, stay tuned. Yun, dito tayo spot. Sana may makuha tayo dito. Ganda ng spot guys. Yun. Yun. Ito yung ko. Yun. Yun. Sa ngalon, lalim. Kung lagi kayo nanonood sa vlog natin,
Dito tayo naglalambat. Yan. Sana may mahuli. Yun, stay tuned. Yun guys. Huli. Full. Yun o. Yun. Yung scotch natin yung araw. Ayan, good size. Pwede na yan. Sabi nga ni Ramjo, good size. Kasarapan, sabi ni Harabas. Yun o. Ayan, yung scotch natin. So yun, lagay ko muna guys. Yun. Ito yung nalagyan natin. Ngayon pa tayo naghanap ng magandang spot. Ito nakahanap din ng medyo maayos-ayos. Yun, second catch. Yun second catch. Makukuha agad yan, good size na naman. Sabi ni Ramjo Vlog, good size yan, idol. Sabi ni Harabas, kasarapan. Oh, yan ayan, halos kakukuha lang. Ito natin. Yan. Relax lang ng putotoy mga idol. Pangalawa. Tutok pa ka. Very heavy. Ano, laki. Kunin natin paglagyan natin guys. Ay! Habire, gaman! Habire! Yun! Yun! Kaya kapil mo akin, Habire. Lagay mo. Oh. Nakuha na rin ako ito. Op. Put nga ramayan. Hindi na masakit. Tutak pa eh. Takpan lang. Basta lang siya. Kalimutan eh. Kita ka talikod sa bitam. Eh. Ano yung kabalis na eh. Tutak pa eh bigsa. Ipulasit tayo kisya kon. Nagsisyanak pa eh jay. Ay takayam ngayon game ka na eh. Para may video, kung may pitakso na. Ano ko lang kita ayaw? Ang kulat niya na sa ba? Oo. Ang kulat kita? Oo. Talikan talin. Ano ko tutok ka? Nagkala mo rin kasi lang. Ito tayo gigigit na. Ano mga ano? Pero ito yung Nawan, di tayo siya no? Gini yun. Impact ko niya. Ang Diyos oh. Laki oh. Ayun oh. Ayun oh. Silong lang bang. Silong na. Ala. Ay! Sayang, ang laki. Ang laki, sayang. Nagtakol. Ang dakol no. Nasalat din eh. Ayaw. Ayun. Sayang. Ang laki yun guys, ang laki. Nakita nyo naman guys. Ayun o. Ayun o, ayun o. Silong ng ano. Ayun oh.
Ang mga doon sa amot. May naman doon eh. Ayun, ang laki oh. Ang naman eh. Hala. Mayapan ko. Uy, ganda. Kumakain sila guys oh. May namimingwit dito guys. Ang lalaki ng kwan. Namimingwit. Ayun oh. Ang haba ng pang. Saan pantapay siting nga na eh. Malaking tilapia oh. Ayun ang laki. Dakula dyan eh. Ngayon ni. Ayun na. Dyan eh. Jigid lang. Kapululo na. Uy na dyan eh. Dakululo na eh. Ayun na. Jigid lang. Hindi makita. Jigid suna na eh. Jigid konti kangkong. Nasiro ka gilid. Atan eh. Konti kangkong lang. Ngayon oh guys. So yan oh. Yan. Na dyan eh oh. Okay, steady lang sana dyan. Jini pati sting mo Jini. Katabaw ko mo. Ha? Takal? Takal. Saan ka na eh? Oo. Ay na nga May vlog? Oh, tingnan natin guys. Tingnan natin. Hala? Tawas? Tingnan na natin yung nakuha niya guys. Pan. Tutun mo na ako. Pan. Go yung ma'am. Ano kalakal? Bakal? Oo, ano daw Oo. nakapa? Ano? Pero pa kalaki. Oo. May malagat ka ng ano doon. Pinahag. Sa buyod na. Ako dyan talapid dyan tungang. Tilapia? Ang mga dyan eh kung Trakal, pakitamdam na madyan natin nagdigo yung Kim. Nagtakal, nakatilapia. Sayang nga din ako pang talo. Ha? Sayang. Jai? Pang talo. Nagtakal? Yun na din. Lala. Nakurado ako. Takal balat? Fix sa kaam na. Hindi mo nakita? Hindi nag-fix ako. Nakita mo di kuhan, makita mo na. Naitama di kuhan, di kayo. Kayo? Sayang, magtakon nga tilapia. Ito ramayan siguro ayay. Naglapad. Tignan natin nakuha niya guys. Yes, go. Uy, karpa guys, karpa. Basit. Yan oh, karpa ang laki oh. Uy, ang laking karpa guys. Nakita niyo din ng sana yung nakuha ni Kuya Kim. Sayang, nahulog. Dito muna tayo guys. Ay, patapa mo nga. May Jay patapaw. Pala. Tinunag. Pero pala yan. Ayan. Ay, pangatlo dito. Laki. Alam lang security dalap yun. Buto ata ito nga. Subliak mo lang ano Jai. Ito daw ang mangan. Yung mangan manan. Takang nga kayo eh. Laking kahoy guys. Ay sayang ka guys. Mahulog yung kambing, sayang. Ang man. Kuldak pa dyan ah. Baka mara na yung dito pwede nagdakol tungang.
Takal ding iwat na. Gusto na eh. Iwat na. Nalan. Ha? Nalan natin. Nala na natin naglang ni Kwan. Kaya na tama di kayo. Makita mo lang di kakan dyan. Mga di tangkong. Nagtakol. Dua. Nandun ako. Mamaya na naman guys. Wait a minute. Mat. Kala ko laki. Nagulat ako ganyan ah. Meanwhile, Lalagay pala. Laps saja eh, laps. Nakalaps. Ay, yan. Lalagay pala. Hindi nalagyan din. Hindi ni, kabi ko dyan ah. Ayun na. Purong makan eh. Yun. Fourth catch. Fourth. Oh, yun guys. Oh. Yung nakuha natin doon sa tanggal. Ayan guys. Yun. Yan o. Yun. Ayan na guys. Paala na sila dyan guys. Kung makukuha sila o hindi. Simple as that. Bakit? Bukaan. Yun. a few moments later. Oh! Ah! Oh! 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 Bah! Wow. Waduh. Oke. Liwat-liwat siya. Kinain oh. Lumilipad yun. Lumilipad yun tilapia, lumilipad. Lumilipad yun tilapia niya guys. Oh, ito na. Pakulan natin guys. Uli! Woo! Lumilipad yung tilapia guys! Oops! Sanan? Oo. Ano namin yung nanay niya. Dalawa. Kaya. Oh. Oh, karpa. Alright. A few moments later. Yun! What's up guys? Yun, pauwi na tayo. Yung huli natin ngayong araw. Yan o. Yan. Hindi naman masama. May mga malalaki tayo nakukuha na tilapia at saka karpa. Tapos dagdag natin yung nakuha natin nakuha nila na karpa kahapon. Dagdag natin. Napakita ko sa inyo yung mga nahuli natin ngayon. Yun o. Naligo na sila o. Sa banlaw. Yan.
Hoy. Malaki na rin tong karpa guys. Oh. Good size to, good size. Ayan. Ito, buhay pa to. I-balik na natin. Ayan. Pwede na tumawa to. Ito, buhay pa to. Kung kukuha lang to, balik na natin. Ayan. Ayan. Ayan, nahuli natin. Doon, laki to. Siguro dive ka tayo, matigbayapan ta. Ayan, malaki na rin yan guys. Ano naman, good size. Masarap-sarap to. Tsaka ito, tilapia malaki. Good size. Sarapan. So yon, mga kasama natin pala. Yan. Yun. Yung NMAX. Yan. So yun. Salamat sa panonood. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe nyo na yan. Tapos pindutin nyo yung bell button para lagi updated sa vlog natin. So yun. Stay tuned. Ay, stay tuned. Hindi. Sa mga, yun, minang huli sila. Ang dami nila dun, oh. Yun, oh. Hindi ko alam kung sino may mga yun. Kumuha sila ng utot. Yun. Salamat sa panonood. See you next vlog.